main channel. Nag-try ulit ako mag-makeup. Normal, hindi naman ako. Nagme-makeup lang talaga ako pag ako yung maalis. Ito, unahin muna natin itong priming. Ito mga gamit ko lang na minsan nagagamit ko, minsan hindi. Minsan lamang kasi ako magme-makeup pag lumalabas lang. Pero yung light lang. Yan. Lagay natin dun sa lid. Tapos, meron akong foundation ng Unique. Matagal ko na hindi kinagamit. Ngayon, i-try ko ulit gamitin. Guys, dahil sa COVID, pati kilay ko mag-social distancing din. Let's move on to our shadow.
sobrang excited guys, lumampas. Ilang dekada nang nakaraan, Sa wakas natapos din aking eyeliner. white, pwede mo na rin mag-SM ka, pwede na rin attend ka ng birthday. Diba? Simple lang. Sana magustuhan ninyo yung aking simple na makeup. Thank you for watching my video. Please like and subscribe. Ingat kayo dyan palagi. Ano sa palagay nyo guys? Okay lang itong aking makeup? Mukha pa namang tao, diba? Thank you. Please comment below. Please comment below. Bisda ka!